So, good morning mga idol kamanap and welcome ulit kayo dito sa ating YouTube channel dito po sa Damanap TV. And paunahin pala mga idol kamanap kung medyo matagal ho tayong nakapag-upload dahil po inabutan po tayo ng swerte nawala yung unit natin and nanghiram lang muna tayo ngayon ng cellphone para po makapag-update sa inyo ng mga alaga ho natin. And kahit ganun po nangyari mga idol kamanap, meron pa rin po tayong good news dahil yung pinaka-aantay ho natin na breed ng manok ay dumating na po dito sa atin. So nakakuha na po tayo mga idol kamanap ng long tail, parrot beak long tail asel, no? So inantay po natin yan siya mga idol kamanap within almost 30 days, So dumating sila last Monday and pasensya na kayo, hindi ko nakuhanan lahat ng video doon dahil andun sa kabilang cellphone natin at nawala kasi, so hindi ko na nakuhanan na videohan yung kanilang pagdating. Pero ngayon, ipapakita po natin sa inyo yung isa sa pinaka bagong linyada dito sa ating yard mga idol kamanap. Pasok. So may gwardiya pala tayo mga idol kamanap, si Butoy. So yan mga idol kamanap, yung ating yung ating parrot beak. Ito siya, ito yung lalaki. Yan. Wow. Kahit medyo matagal mga idol kamanap, ay okay pa rin naman yung katawan. Ayan yung kanyang itsura mga idol, yung kanyang beak, yung ilong, and although yung kanyang buntot, kahit na nasira yung kanyang mahaba-habang mga buntot dahil siguro sa biyahe, maraming putol mga idol, Yan. Pero antayin natin na makarecover and sana mapagwapo natin ito. Yan siya. Yan. Yan yung stag natin. And ito naman yung hen. Medyo yan. Yan, yung hen naman natin mga idol kamanap, may sipon pa. Pero makaka-recover yan, At ayan, So ito yung ating yung hen na parrot beak natin, yan. Yan siya. Yan. Yan. Tapos yung buntot mga idol, Mga putol-putol na rin yung buntot. So yun yung stag natin. Yan. Hindi pa ganong hindi pa marunong ewan ko kung tumitilaok na mga idol kamanap. Parang hindi pa ata tumilaok, Hindi pa, Masyado pang baby yata ito. Yan yung ating long tail parrot beak, pero hindi pa natin siya ngayon matawag na long tail kasi putol yung kanyang mga buntot. Pero pag na yan ay naka-recover na at medyo makarecover yung katawan nila, gugwapo at gaganda din yan. Pero napakaganda ng kanyang beak mga idol kamanap, super short. Yan, ayan na yun yung isa. And meron pa tayong isang hen, So puntahan natin dun sa kabila mga idol kamanap para makita ninyo. Pero ngayon, liliguan natin ito kasi nasa 4 days na. And napainom na rin natin sila ng reload anti-stress. So liliguan natin kasi di ko alam kung naliligo ba yung may-ari nito kasi pati manok, ang dami pong kuto mga idol. Sobrang dami ng kuto. Parang, basta ang daming kuto. Hindi pwedeng ganyan kasi lalo may stress yung manok natin. So, puntahan natin yung mga idol kamanap, yung isang hen natin doon. So, mga idol kamanap, andito naman po yung ating isang hen natin. Yung, kasi trio yung nakuha natin mula doon sa breeder, from India. And tatlo kasi yung nakuha natin mga idol kamanap. So, ayan, yung isa kukunin natin. Yan, So ito naman yung isa. Yan, medyo nangayayat. Yan yung kanyang beak. Yan, Yan. Mas maliksi at mas formado yung beak nito mga idol kanap compare po doon sa isa, Yan. Pero ito mga idol kanap na medyo nag-alala din na ayo dito dahil tinamaan ng sipon. At yung kanyang mata mga idol na damage. Pero so far according kay Bayaw, na naga-video ngayon, is nakakita na daw, So nakakita na mga idol. Yan. Squaw ako. Show. Yan siya mga idol kami. Ito yung ating long tail parrot beak, Yung kanyang buntot mga idol, Sayang, putol-putol pa rin talaga mga idol. Kaya siguro sa biyahe ito kasi barko yung pinagdalan. Buti nga mga idol kamanap. Nakasurvive pa. Yan yung itsura niya mga idol, na yung isang hen natin. Yan. No?
Medyo payat pa at saka napakaraming kuto mga idol, oh. Oh, ang daming kuto. Oh. Grabe, ang dami. Di ko alam kung naliligo ba at mga idol kamanap yung may-ari nito. Yung breeder na to, naliligo ba? Pambihira, oh. Oh. Kadami, ya. Iliguan natin to. So, mga idol, liguan natin to. Gamitan natin ng washout, ano. Kasi the best yung washout, eh. And of course, oh, makikita nyo mga idol kamanap, yung mga sisiw natin, may mga pure Shamo Japanese tayo. Andito pa yung ibang mga sisiw natin, nakahilira. Yung iba dyan mga idol kamanap, andito pala yung isa natin. Ito yung golden Shamo natin, tol, ano? Nag-iisa. Nag-iisang golden Shamo natin na, ano, the 7th generation. Yan siya. Nasa isang buwan pa lang mga idol kamanap. Pugi. So, stag din talaga ang ibinigay sa atin. So, pwede natin yan magamit sa susunod, oh. Yan. And yung mga sisiw, dito rin, marami pa tayong mga sisiw mga idol. Ayan, oh. Kalat-kalat yung mga breed natin ngayon. Ayan, meron pa tayong naglimlim. Meron tayong naglimlim, no? Mga pure Shamo Japanese natin, oh. May pisa na nga isa. Ayan, oh. Ano yun, golden Shamo natin dun sa kabila na pinalimliman natin. At sayang yan, no? May sisiw na sana kaso nabiyak. Ito, meron din. Mga alaga nating siso kay bayaw naman ito mga idol kamanap, mga papisa niya. Ito anak ni Kito, no? Kito. Kito. Yan. Anak ni Kito. Ayan, no? Si Kapa or si Putotoy natin. Sayang to mga idol kamanap. Pwede sana ito pa Burmese ilaban. guys ito, no? Kaso ang problema nito mga idol, nagka-injury. So, nagka-battle na bali yung kanyang daliri, pero na-fight ito isang beses, ngunit draw ang nangyari mga idol. So, purpose niyan is for breeding na lang talaga kasi kinikip ko talaga yung mga old line natin. And anak pa rin ito ni Berna, eh. So, ikikip natin yan si Tol GJ yung mag-aalaga sa kanya niyan para gawin niyang breeder. And dito, ito naman, hindi sa akin to, pero kay Bayaw to. Ito yung mga plucker niya. Yung tinatawag na weedy plucker. Yan, oh. Ayan. So, ito ay mga acquired ni Bayaw. At gusto niya pang outcross dito sa mga linyada natin. So, sana, no, makapagbigay ito ng, magmatch sa linyada ho natin mga idol kamanap. Ang laki ng gastos niya din mga idol kamanap, mo. Meron? Oh, Uy. At dito mga idol kamanap, Ichiko. meron tayong dito yung ating golden Shamo, si Marco, and yung kanyang dalawang asawa. Aba, Naglumlum na. may naglilimlim na pala mga idol kamanap, oh. Oo. May naglilimlim na. Ang itlog ko. Aba, 2, 4, 7 eggs. Aba. Golden Shamo. Mga golden Shamo natin, ayan. Yung white, oh. Yung white, mukhang trapuna, no? Grabe yun, Golden Shamo. Tindog kayo. Oh. So mga idol kamanap, tara, magpaligo muna tayo ng mga alaga natin manok kasi medyo mainit na at magandang panahon, paliguan natin yung ating mga parrot bait natin. So tara mga idol kamanap, samahan nyo kami. So mga idol kamanap, ito rin pala, no, mga sisiw natin. Ito ay anak ni Berna at saka ni Zoro, yung ating hini type na brood na tandang. So ito na. 6 piraso yung kanyang anak. Mga anak nila lahat ni Berna. Wapo, mga healthy sila, oh. Wala pa isang buwan to mga idol. And then dito, ito ay halo-halo. Merong anak ni Zoro, saka merong mga pure Shamo. So, meron dyan yung mga naka-red tag. Ibig sabihin po niyan ay pure Shamo Japanese po yan. Either kay anak po yan ni Ichiko at saka ni Akagi mga idol kamananap. Ayan, oh, napakarami nila ngayon. So, marami-rami tayong mga sisiw. Dito, marami din. Meron pa tayo dito mga idol kamanap, oh. Malalaki na nga itong mga to, oh. Ito na yung ito na yung anak na yung to, anak na ni sino to, yung mga BBIP natin, Kingpin. Ayan, Mihok. Mihok, oh, si Mihok, ayan.
Saka may mga pure Shamo Japanese dito tol. Na gani. Meron dito, meron mga pure Shamo Japanese Mo dito. nagipangkulata sa kwan. Kaloko. Yung mga selfie, malalaki na rin mga selfie oh.